Hi mga katabs! Today ako'y mag-aasikaso ng indigency. Para po libre naman yung turok sa pangalawa namin. Siyempre, as usual, dito ako doon sa likod, punta akong barangay. Sama ko yung aking azo. si Kagaters. Kagata po pangalan niya. Medyo payat po talaga yan. Kinapon po yan, kaya wala pong bayag. Anyway, let's go guys. Punta tayo dun sa barangay. Masuka po yung daanan. Ito po ako dadaan, mga pre. Yan, kalabas na ako. Bukas po kasi balik namin ni Megan sa sa clinic para magpat-second dose sa anti-rabies. Ayun na po yung barangay guys. Dito po ako galing. O diba? 3 tumbling lang po sa barangay na ako. So sana nandito si si Sek. Kasi ikot takot sarado po dito. Ganda po guys, oh. Yeah, may mga mangga po yan pag nag-harvest ako. Tiba-tiba ka po. Let's go. Wala, parang sarado ah. Huwag naman sana. Sa barangay. Tapos yun po yung school guys. Yun yung school. Yan. Diba? Lapit lang po namin. Pero sa barangay po yung punta ko ngayon. Hala, sarado. Oh dear. Sarado. Wala pong barangay. Nagpa-practice ng badminton. Tama na ako sa school. Ay, tignan nyo naman ang papaya. Oh, imagine nyo po yan. Folder po yan. Ay, envelope na maliit lang. Pero, katuwa. Ang laki. Yan guys, babalik na lang kami at sarado po. Ipapachat ko na lang po sa pinsan namin, si secretary, kung pwede papagawan. Kasi ngayon ako mag-aasikaso, hindi pwede bukas. Alis po kami bukas. Guys, mga tagak po. Best friend ng Chinek ko na rin po yung ating dragon fruit. Okay naman po. Wala namang natumba. Mukhang goods tayo dyan na ilang araw kahit ilang araw dating tipuntahan. Ang delikado po kasi dito, ahas po kalaban mo, mga ganyang kasukal po. Di mo palang maiwasan yan. Kaya ingat din. Magandang bagay rin po yung may aso ka na sa kasama. Super ingat ka pa rin dapat. Tara po. Let's go guys. Balik tayo sa bahay. Hindi ka ba kahapon ka isa lang? Ngayon 2 na ho. Papa ni Tyron ang gumagawa. Tapos dito, kaganon po. Yun. Punuin po namin ang plots yan dyan. Ito import. Import natin. Paggawa. Dagdag plots. Guys. Second dose ni Megan ngayon. Guys. Hindi ko na iba-vlog pero sinasama ko na siya sa gawain ko today. Naghintay po kami ng jeep ulit as usual. Wala pa pong jeep. Second dose. Tapos sa third dose niya po is sa Tuesday na ho. Yan. Napasok pero absent na naman siya. Malamang. Sa Martes. Ayan nga. Guys, may jeep na guys. Nasi pukot nga. Let's go. Data yung payong. Meron ako. Ay, buti naman. Relax. So cheap. Kiat mo na. Doon ka sa bintana. Thank you. Yan. Sa bintana po siya. Dito na kami sa Tara, si Coco. Lakad po kami at at hindi po nagang nasakyan namin. Kaya po, tara. Turok. Second dose. 11:15 na.
Hindi, para siguro kayo naman. Pares lang. Iba lang ang kulay, pares na namin. Aray ko. May pasyente ka. Nagano ka? Kira. Gumalaw ha. Si Kuya Jollibee pala. Surat ako lang yung Jollibee sa kaka. Ha? Surat ako lang pinatili. Eh, makabit na pala yung punto. Baka na rin gamit. Clear 3K. Ano? So, for 850 na lang. Tapos Okay. nagdaan, sabi niya. Si, baka niya rin namin ng 7,000. Papakuha ko na yan. Tukawan din, suwas. Ito yung nabuha. Ano na nasa? Ano lang? Ano yung ba ito binaka niya din faucet? Yung dinos na lang 6,000 na yan. Iba na yan, ano? Pati pag tracking mo ng pasirisan mo. Sa baon, halip ako rin sa Please dun te, please lang. Ha? Okay. So done. Lima lang pedo. Baka na po. Eh? Ay mga katabs! Ayun yun. Ano ko lang tong solar ko na iniwan. Full na po siya oh. Steady na po yung kanyang ilaw. 2 days ko na po ata naiwan dyan. Wala ko po yan pag brown out, ganon. Unti-unti ko na po dito, nalis ko na po yung mga tanim. Unti-unti ko na pong tanggalin ito. Sigaan ko na lang po ito at nag-ano na, rupok na. Mas update ko po kayo sa plot na ginagawa namin dito sa likod ng bahay. 3 po siya. Si Louie po ang nagdagdag. Nilakihan niya po konti. Tapos ang plano ko pa talaga ng daanan. Kaso may dito oh. Pwede, hindi pwede usog at sa po namin balon. Bahala na po. Sigaan ko lang po itong part ng yan. Tapos maglalaba ako ng pressure water ko lang naman yung basahan namin. Para hindi po mahirap brush. Let's go! Siligaan ko na guys yung guys, baka ulan na naman, mahirapan ako magsiga ng damo na tinanggal po namin di here. Ayan pa po oh. Dito po ko pala nakita yung egg ng manok. Diyan po, diyan sa masukal na ito. Kalain mo yun na may parang nakatago po pala dyan. Pero wala na ho ngayon, lubos na. Yun oh. Kung nakikita nyo, po masyado makita actually sa sarili ko. Grabe po ano. Pag may grass cutter naman na po kami, saglit lang to, unti-untiin lang. Yung heavy duty. Sana nga mag-provide si Lord. Tahimik po ano. May itlog na kaya yung manok dito? Check natin uli po. Hurry up po. Ika. Space. Hingat tayo na maitlogan yung manok. Wala pa rin. But it's okay. Tiga-tiga lang. Diba yato? Let's go. Tip tayo dyan para hindi masukal. Actually po, medyo prone po labas ng mga ahas at saka ano ngayon. Dito sa, ang dami pong lumalabas. Nung last po, may nakita po dun sawa. Ayun naman po kasing sawa or cobra, talagang lalapitan po. Pag may broilers kayo or mga manok kayong nakakulong, ganun, sasadyain talaga. So far, 2 beses nata siya nakahuli this year. Ang laki! Yan, parang kamay ko po. Si kagata. Nakatakot yan. Tapos ang kapitbahay po namin dito, meron din po dyan. Ayo guys, handa po ako ng panlinis ng ano. Panlinis ng basahan tsaka motor. Isa lang po. Iisahin ko lang para isang gamit lang siya. Kailan ko po siyang i-detangled ko po muna siya para hindi kagabal sa pag ano mamaya. Yan, nag-ikot-ikot na. Tinanggal ko na nga sa pagkaikot. Ay.
Basa ko na, tuyo na po. Lagay po natin dito. Yan. Invest ka po nito kasi pag invest ka ng gamit, tapos mapagaan ang trabaho mo. Imbis na mag-brush po ako, edi pressure ko na, sabay ko na po sa pag-iwas ng motor namin. Yan. Tapos, yung water, ilapit ko po, mali po. Watermelon. Yung water na ano. Yan. Dito po sa kabila ang water. Hindi pa po gumagana. Sabi mo kung pipindutin na ibaton. Pindot Kina na? po yan, guys. Pindot na? Tapos, takpan ko po yan para Pindot hindi na natin mabasa. baton. Pindot Po, nangingialam na naman po si Tyrone. Sabi ko, wala pa po. Excuse me, tatakpan ko po siya para italsikan po ng water. ate oh. Iinitan. Pumuputik yun na. Ang mga anak ko po ay nag-aaway. Ano guys? Di siya bike-bike tayo? Ready na po tayo guys. Sasaksak ko na siya. And then, i-on ko po yung machine. Yan. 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 Yung ano pong piliin natin guys. Sakit yan. Yan ito. Yan. Yan guys. Medyo maingay lang. Ilisin nyo na lang. Madali lang po itong trabaho ko. Tyron, kunin mo isang basahan doon sa mesa. Yung kulay gray. Dali na po. Yan guys, yung ko na. Oh, diba? Wala pang 1 minute. Tapos na tayo sa side. Dito naman. Ay, tignan nyo. Ah, apo. Magano po din. Maglalaba din po ako ng carpet kasi guys. Gagamitin kong carpet. Wala na tubig, Tyro. Sobrang dumi na po kasi. Tapos grabe pong putik kasi yung ulan na ulan ko, diba? Kaya yan. Linisin ko siya. Ika-car-wash ko siya. Motor wash pa ba? Kasi dito naghalo na ako ng sabon sa tubig. Tapos dun ko nilagay yung source ng water ng machine. Kaya yan, bumubula po siya guys. Pero di gaano. Pero ito nangialam talaga yung bata na ko. Ni-time lapse ko na po yung pagsabon ko. Kaya ito banlaw na po sunod. Ayan. Mabilisan na lang din time lapse para hindi po kayo maboard. Kasi matagal po talaga yung video na yan. Nilinis na ko po dyan. Kasi ang dami pong putik na nakasingit sa ilalim ng kapalugo ng motor. Siguro po pag tumatakbo yung motor yung talsikan ho ba mismo. Thank you pala sa aking anak na si Casey na tagabantay kay Reed. Kaya nagawa ko po yung mga gawain ko. Here guys, bagong goalie. Sanya guys, pupunasan ko na po siya. Hindi ko po alam ang tawag dito, pero basta absorbent po siya. Tagal na po dito. Punasan ko po ang mga parang tubig. Hindi po magmarka ba? Yeah. Ito nga guys, natanggal yung Y. Sumabit ito sa damit ng anak ko. Pagbaba niya. Emblem. Papalitan naman po yan. Oh, parang siyang napasok guys. Ito. So, ewan ko kung saan ko siya naiwan na bakit. Parang siyang natalsikan.
Pogi na po siya uli. Pogi na po siya uli, guys. Pogi naman siya. Tapos na ako sa motor. Ano naman ako, guys? Carpet, guys. Patapos na ako sa carpet. Di ko na vlog. Banlaw na lang na po ito. Sabunan ko na rin po yan kanina. 2 timba na sabon. Ni-spray ko po dyan. Yung mga dungis po. Hindi naman talaga matanggal. Dati na yun. Yung ilalim. Tapos ko na po yung likod niyan. Dito po. Yan. Tapos na po kanina yun dyan. Tapos na rin po ako dito nga, guys. Actually, tapos na ako dyan. Ayan na si Reed. 2 po ito. Isa lang po muna. Patuluin ko po na. At sobrang bigat po nito. Hindi ko po malipat. Mag-isa. Wala na tubig, guys. Pahina na yun. Hala, umulan. Si Aso Sing andito ang dungis. Ano kinain mo? Chicken. Oh dear. And guys, papatuloyin ko lang ito. Tapos may isa pa akong lalabhan. May kawayan pa naman po akong gagamitin na isa. Gawin na muna natin. Tara na, pasok muna tayo. Pahinga muna ako. Magkakapi muna ako, guys. Gawin na tayo. Tara, Reed. Reed. Next time. Tara na. Ay guys, magpa-practice pala kung maggawa ng uling. Nag-iipon po ako ng bao. Yan po. Ako si Canada pa. Ang dami po niyan. Share ko lang pala guys yung tubig namin. Sinifilter na po namin gamit yung buhangin, uling, tsaka rocks. Yan po. Yan. Medyo madumi na nga po. Tapos po dyan, lalabas po yan dyan. So, yun. Medyo clear na. Tignan nyo po, ang clear na po yung kanyang Hindi po siya malansa. Kung na-filter. Pag hindi po na-filter, malansa, may amoy po. Ganun. Paano kung bakit. Magandang bagay din. Nalinisin na po yung full filter. Pag naglinis po ng filter, hugasan lang po isa-isa yan dyan. Tatanggalin po lahat yung sa batya. Ay, sa harokan namin. Itong malang ito. Ito. Ayan. Paghugas po namin ng pinggan yan. Kapag flash po, hindi na po namin pinifilter. And guys, wala naman po na ako. After ko po maghugas ng motor, tsaka laban ng dyan, basahan, papahinga po ako. Dadagdagan ko po ng plat dito kung kaya pa po. Medyo pagoda na po kasi galing po kami si Pokot kaninang umaga. Sa second dose ni Megan po sa anti-rabies. Ito pong batang ito, pag nakalabas po, hindi na po papasok. Ang hirap na po papasukin. Baby Reed. Kabota pa yan. Wala naman na baha, Reed. Ba't nagbabota ka pa? Humawak pa, ikagata. Akwa ka ng panghugas doon. Hugas ka ng kamay, Reed. Hugas ka ng kamay. Tara, hugas tayo kamay. Hugas tayo kamay. Ay, ito pa ba, Tyron? Lagay mo dun sa lata natin. May langgam. Wala na yan langgam. Wala na. Yan na sa lugdong. Yan ang Hey guys! Magagawin ko na. Salamat po hanggang sa muli na vlog. Bye-bye. Bye na. Salamat.